Mga choy, mga chay, 29 days to go. Babalik na sa Pilipinas si Itsurahan Kulisaw. Abangan nyo rin, susunod na kami. This is Itsurahan Kulisaw. Like, subscribe. See you in the Philippines. What's up mga Itsurahan, mga choy, mga chay? Well, guess what? Today is my birthday, so my friends, nagaluto sila. Grocery mataghapon, so manggiluto karon. So I hope you guys enjoy this video and let's go! Birthday sa kong Itsurahan Kulisaw na amigo. Hayag kayo kadiri pa. Good health lang and more blessed to come. Tara, puntahan natin si Tio. Tara. Sa nag-unboxing. Yu! Himog ito'y. Yu! Ito ya. Yu! Ito na mo si Marianito guys. Ang sa giluto niya, basta na siya giluto. Na siya giluto. Wala siya ilutoan. Kama ba na magluto sa Tio? Sa? Patopo ka? Uy, boy, tupoki siya ba kaya ito video? What? Di ba? Nakay para topok. Tanan na to eh. Patopok ang buwang guys, tanan na to. Mag-adik-adik na iniguli. Kumot kaya, lamig na kaya na. Diri daw mo patopok si Rodjo. Lubot, tapukan ako be. Lahat man ang tupok yung mga... Bayot. Delikado na. Delikado na yung mga... Mama na yung gusto ni Rodjo, mama na yung hilik. Ingawon dito dire guys, sa mga lugar kay muli na mi, di na siya ni kapugnan. Muli na mi. Asa din si Lagom day? Nagkuhan siya sa iyang uling na negosyo. Unsa? Napadala makamate. Napaputi ito kay ready na tumuli. Yeah, boy. Mahurot yung gluta sa Kawasaki yan eh. Inag na mo to. Bukan dikit, pokan na ko. Ano, pag binastos ba? Sige, Bik. Sige daw, hindi ba? Gago! Tama na guys, malibitin siya. Topok na kanyan. Happy birthday, Debu! Happy 30. Uy, 30 ka dyan. Ay, hindi ba? Guys, 18 pa ko guys. I'm in my 20s na 20s. I'm in my 20s. Ito, pumunta dito. Wala ting alam to eh. Yan. Ngayon, nagkaalam ka. Dito lang ako na marunong. Guys, dito lang ako na marunong magluto. Kung sa ito dance crew niya dati? Boys at mix. Boys at Max, sige, nagtapok nila. Start daw. Eh, di lang, kadlo ka na eh. Bago na rin. Mabutor na yun. Hindi yung buto, pungkol ka. Buto na lagi ito. Tagal na. Muna to? Oo. Ano yung arabo eh? Gwapo lagi ni Rodjo, dali rin kayo. Siyempre ako ko na. Gwapo, gugo. Hila din eh. Naman eh, ang finished product with grabe, nang bullet naman yung mong dunggan sa... Grabe ito nakabuslot. Peace lang ka. Patay ko. Patay juga. Napilot na yung isa ka banga, bro? Agay, mali rin di ay. Dami? Asa nili ah? Bali? Tama Roy. Guy, sakit ato, murag no. Buak. Agay, sakit lagi ni. Siyempre, naman na bangagdaan, imong gibangagan na po. Grabe, puti-puti ang buhok ko tungkol sa... Kaya na! Wala ka dugo ba di? Hindi na magdugo? Wala, gadugo akong heart. Grabe tiyan no? Balik sa ko sa mga guys, kay tiwasan sana ako akong gibuhat dito. Papaigi pang ipake dito, papagmaman. So guys, mga ano daw mi guys. Roy!
Mga una daw mi. Giapas na ako sa iro. Bye-bye! Salamat jud ko sa mga naghanda karon. Ni Nati, Kay Caminero. ni Randy, ni Nakamura, ni Orojo, ug ni Tiyo. Nakay giluto yo. Unsa giluto ni Mayo? Spaghetti. Kay Nati yung ito. Thanks for the sponsor. Mga na nagluto sa Bicol Express, taga Bicol. So si Buddy, mga siya, yung specialty niya, si Nati. Cellphone lang kulang sa akin. Anything to say sa luto ninyo? Init. Hukad balag init. O kini si Randy, mao ni pinaka-chef nila tanan. O gang ilang supporting actor dere. Best food taster. Yo, what's up? Happy birthday, Senpai Dave! More blessing to come. God bless. Sa mga itsuraan ko rin sa Audia, Karon payat niya. hilom sa good. Manguli naman mo part. Ya inyo naman giming biyaan. Ayo-ayo lang ba dito part ha? Kata sa sunod nga birthday nimo kay nagya po inani. Imbitahan ka mo. Bisag naa pa mo dere. Kaya tiyak, pa ni ka hatag mo Ha? Mana nam good. Muna. Happy birthday Dave. Ina oy murag Lain na murag limista ba? sa title ani. Hindi naman niya ako niyan sambuti. Dara oh. Ay, sus, mahali na. Ang kuan may endorser. Ilagay. Ay, ulitin mo yo. Upload. Ilagay pa niyo sa balikat. Banay, agwis. Hanggang nalasing ba? Tapos ang advertise. Lame ra. Bali na. Yan sa message nimo sa imong mama yo. Iniguli nimo. Ako rin surprise ng mama. Kay Kasana nimo? magpizza-pizza ko. Guys, mo na si Itsurang Kulisaw. Try doon niyo mag-abliw kan. Wine. Sayon na kayo na guys. Kami nagkukuhan. Pada. Pumasok ka man sa government, matagal. Dahan-dahan. Indak-indak. Ano nangyari dyan? Ito ang tinatawag na technical problem. Dili na kaya flats ko rin. Mas ganda. Mas ganda ba? 7, ano yun? Lang. Huwag ka Bitaw. Huwag ka na pumunta para dito sa 25K lang. Kasi pag nagbitaw ako, tapos di ako nagpunta na, kaya mas maganda lang ngayon. Ano ba? Oh, saan ito eh? May tumating ka rin ano. Yawa ako. Sana all. Hello dyan sa mga Alam naman yung chat kita para mag-gym, para mag-running. Itsura ang kulisa. Senpai, salamat senpai. Taday makara, si Anong kay... style mo? Taday makara, si kay Atama Wasite. Binalot mo. I love you, my friend. Arigato. Yun lang. Kita lang kung ulok part. So guys, manggawas kami guys. Malit sabi ka dito. Mamalit mo yung extra beer. Tindot kay tukar guys. Oh, marang magkatulog ta sa kahubog ano. So mao ni guys, mao ni vlogging hubog vlogging tawag ani. Ito na di. Caminero, Randy number 13, Tubong 13.
So, naabot na mi guys. Naabot na mi guys. So, di ta magsaba ha. Pre, anong masasabi mo, pre? Ayun, pauwi na, malungkot. Ayoko mo yung Pinas. Ay, Karen! Bluetooth ran! Ako guys. Wah, ginso ka rin kapart. Naglet the bodies hit the floor. Kandira ko sa huwag sinitira ko sa kabandera. Ikan on making random bugo.